pangit na nga ira, balang mistisa yan talaga. Keng hospital, erelak mandeng nurse. Talagang mistisa yan. Ay, naman makulit. Pero malikot siya kay. Yung talagwagwa, may garal. Kama kanyan, mga atas naman na kain man bating. Kay, kinder, tuwag nga ng grade 6. Magana kayang anak. Kanyang malatiyayayra, yan naman magalo, uli nga kung pabandeget ang mag-aral yung kinder. Magana ka namang mabantet, matunod niya. Wata ka hanggang ngayon, wala rin papangan. Ang pupang ningay, favorite na, tilapia pakat. Pero madalas ka kanano, ito pin papirito-rito, puro malaki. Kaya yung mag-aral yung makulay. Makitiwas-tiwas kami na mga po ng babae, pamanatad kaya. Ang gaking madalas gagayak degar. Palang ba't mo may gagayak yan? Kaya taging makulay. Kanitang anak kero, minsan pa rin akong utos, Jollibee. Ngayon kay, limburiin pa rin pa sa liga ako kay hamburger. Pati binyege kayo, masaya na kanito. Kanitang anak kay Yairo, kay wala mo, kanta service ko lo, mapaminto na man eh. Kaya ba't, pati binawal me, tahimik na yun, mamin ko eh. Ay, gumisan malikot siya mo rin. Wala mo na ano pa mo, yung 6 years old ka pa mo. Karamang ike kayo. Ika na nga ba, matutod ka bang mag-obray na rin. Aga na ka po, yung anak ka pa mo. Tuki-tuki ka ka po, mas kinuha rin pumunto. Agad mo sasabihan, tita, tuki ko ha. First impression ko kang Ira, ayaw masayon kay pamangan, hanggang pangatsang tilapia kakanane. Pero balo ko ka na naman lalagi, matay siya. Uri na mapogi. Siyempre, balotangan yan eh. Idol, gumangyari sa ang karan-karanan. Pinalaban ta ka rin ang pera-perahan. Anyang anak kami po, agaganyak ako po. Pag pumamelong kami po, yung pong paborito na pong lagi-lagi, Laika. Tapos kuya ko mo po ano yung Desiree po. Tabay po ako po palo kung ba't Laika po yung paborito natin eh. Yaira, kababata kanyang anak kami. Pangyalo kami lagi kay Dallas, kaya Karela. Makipagtirakan kami. Anya pong anak kaya ba pong mga Latin pong lagi may pabyalongan, Chinese garter. Agaganyak ako din po, then kaya po tatakas kami po. Tapos po, pag po yung kaya kita na po, kaya kami, mga kamuhanan kami po. Uli po kayong pamanakas. Pero magana kayo, magalang, masipag. Malatiya po. Hindi ka rin karot siya. Hanggang sa giwala pa lang pa. Pero ngayon niya lang sa lambuli. Tsaka, din, manikanan niya, no, tama ka letrato lang po. Anong karakat niya, ito walang makanya. Oo, hanggang makanya niya, itsura, kaya pa mag-high school, no. Kaya lang may ko rin maglolo kay. First year yan, mag-anak yung fourth year. Sige, yung one day nga, balikan maglolo kay. Walang pagkain na lang. Hanggang ngayon, yun yan. Badatang may nakakaya, buling na yung paglolo. Hindi mo ganyan, may gindalaga na nga po ko. Siyempre, muhala ko kaya, diyan medyo manong ya. Dek maglolo kaya, takala naman. Eh, kung yung buli, mayari lang bagay ang pamag-aral. Saka kakamuhan ng yata kamuhanan, isupin natin yung bisitang lalaki kayo, may memoa ko, buling mayari lang pa mo.